Ay daw, sulibang kuan baga, nakakong kami itong balita. Mga kuan. Ikaw pare kay baga, ikaw ka man, nakakong itong balita kay. Kaya ano? Kanya ba na nabuhat ang Pilipinas? Ang partiton nga korupsyon. Oo. Ay, ang rally. Oo, ang nagralin ANC. Kay gusto nira ini ni Marcos ma-impeach. Oo. Itong pwede pare. Itkaruyag kasi itong nira. Nga ira pag rally, nga ma-impeach si, tapos itira itong mananabo, ma-presidente lewati, Sara. Oo. Amot mananabo pare. Normal nga masugan ton. Kaya wala man to ni mga masaliwang kundi advice. Ito ni Inday Sara Duterte kung naprutas, diri pa dapat iya pwede. Di pa iya hilog. Humulat iya kay magkakada man ng eleksyon otro. Oo. Kung kandidato iya ka presidente. Man, kung amo ito't mananabo, magkakadan rally kung may dakuan i-impeach, rally impeach. Waray may himot. Ore may himot at Pilipinas. Kung kaya no, di makakapokus ito sa nga presidente, hit iya goal. Kung kaya damo manit baga nagkuko na iya. Ito ni Marcos, diri talaga ito niya i-open kurom ito nga pagkuhan ito nga mga flood control, ito nga mga kurakot. Kung bulig ito yung nga kuhan. Ito na anomalya. Anomalya. Tama ito. Tawo pa rin nga maghalong kahing kaso nga upod ka. Kaya man, naghina ka ni Saldico, parte itong nga 194 billion nga pondo ko no, naging kurakot ni Marcos. Diri ito niya naging kurakot. Waraya sabot nga 50 million, ging kada itong parehan pilil. Kaya waraya itong kapundo eh. Oo. Amo ito naging gamitan. Kaya waraya itong kapundo. Ay, oo. Waraya itong kapundo. Diri ito ng 194 million nga kasiging kurakot. Waraya latera sabot. Itong pare nga isyo pare nga yaraging bubuhat pare. Bagabagay itong parehim kuhan, magrarambol-rambol. Nasa ring ito nga. Adi nga isyo, ukuhanan tala sa pawantayin, iba na liwat nga isyo. Nga mawara ito niya nga, ira sinisiring nga isyo flood control. Nga magkagawas itong hira. O baka magagililipat-lipat. Oo, may itong ira. Para magkatila natin talaga mag-focus. Oo, gihin mo na natin bago makuhan. Itira plano, hindi din nirat presidente para matanggal nga ma-impeach sa magliwan ni kuhan. So ganito. Magliliwan ng presidente. So pakagliwan ng presidente, waray nan kasuhan. Kanang flood control. Di ni pareha Pilipinas. Pag sumatanan talikaw, itawo, amo na gudlat pinanglan, dumiskarte, iya ka lugar Ay, ingon. oo, tama ni ako. Di niya Pilipinas, batas kasi naton naka-blindfold. Amo ito, nga diri talaga makukuhan. Kayo ho, kung madaog kita mapabulig kita partimbat, pamalaod pare magre-reklamo.